Ang ganda. Ay, ang gabad! Nabasa kaya! Nabasa! Diyos ko, ina. So diyan nakalagay yung bird nest, yung giant bird nest na kinuha namin. So yung baha umabot sa mataas diyan sa halos diyan sa mga dahon ng dahon ng kahoy. So yung bird nest nasa baba. So ayun, kung hindi namin siya kinuha, malamang nasa na siya, nasa ilalim ng mga buhangin or inanod or pwedeng nasa dagat or pwedeng nasa ilalim ng mga buhangin. Naka-jackpot ka rin pag nakuha mo yan. Napakirit na gusto. 5,000 yan? Bok, kumain pa ba? Kaliwa kasama ilan sa garden. Matagal ko nang gustong kunin. Ang pinaproblema ko, saan ko na nilalagay? Baka mamamatay lang. Wow. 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 Ibahin mo naman. Yan. Parang digdi ka. Yung banda dito. Kasi tanggal na dyan eh. Dito na lang oh. Iba talaga pag yung talagang love mo yung maghalaman, talagang lahat gagawin mo, no? Alangan, hindi kimanoy. Digdi ka. Bukad. Yung na lang, ang gilid na lang dito sa Diyan ban. Mahulog na eh. Oh, diyan ang banda sa gilid yan, diyan. Yun. Halawig na ka ni maghapon. Ha? Halawig na maghapon. Aling maghapon? Makukuha ako. Woo! Congratulations! Alam mo sinasabi ng mga nagko-comment, kunin mo na yun, maunahan ka pa nun. Tama nga. Yan, tigihiling po yan. Ayan. May mga nagko-comment, sabi niya, naku kuya, kunin mo na, mamaya maunahan ka pa. Kapag ko kayo mabasa. Oo. Halap daw, haliong ka mga dahon-dahon. Wag na. Dahil init sa ibabaw. Wag mong ipaano sa tubig. Hindi ko siya babasaon. Dapat hindi mo tinatanggal kasi pagkain niya yan eh. Sobrado. Ganyan lang, kahit konti lang. Congrats. You are a winner. Anyong, Alam mo, kagabi ko pa ito iniisip. nung nakita mo ang pinost ko, ay may kasama pang halaman na kahoy. Ang ganda. Ay, ang gabad! Nabasa kaya! Nabasa! Diyos ko, ina. Siya nagsusupang kasi sabi ni Pai Jewel, raw yung babae yan, yung babaeng bird nest. Yung lumalaking yung mga nagiging 2 meters yung May lalaki man palang kaan. yung lalaki raw yung di lumalaki. Yung mga karaniwan natin na kinukuha. Ang galing, Diyos ko. Nakuakon, thank you, Lord. Nakuakon sa kuyang ipig. Dahil mo na pangali yun. Bitbitan? Mo na, bitbitan na tabangan ta ka magbitbit. Ako naman, ay tamati ang ka. Amen. Dahil lang kita kuan ng video dahil lang kita tigtabangan para makakuha ang video. Ano yung cellphone ko? Pambihira. Ano na tumani sa sarok ko? And talaga deserving talaga siyang mag-alaga ng halaman. Tingnan mo naman kung gaano siya kahirap kunin. Tapos talagang Paton ay hamalan. Mani paabot daw kandi ko na. grabe. Oo, damulag. O na kayo pagkakanon. O, tigko niya baga Hala. Yan yung humabol sa akin eh. Ang bilis niyang sanay kasi siya dito sa bundok kaya hindi ko siya dati naghanap kaming halaman, iniiwanan niya ako kasi masyado siyang mabilis maglakad. Gabat-gabat. Gabagal.
Wow. Grabe talaga ka. Ito na nga regas na ko. Super. Ang ganda. May silip pa. Ito yung ni Agi. Ayan, ganito yung ano, pag kumuha siya ng halaman, talagang deserving siya kumuha kasi hindi siya yung kukuha na ibibenta. Talagang inaalagaan niya. Nilalagay niya sa magandang pwesto. Kung anong kaganda yung pwesto na kinuha niya, ganun din paglalagay niya. Saka deserving siya mag-alaga ng halaman. Titingnan ko lang kung saan mo lalagay. Ayan, ipinag-isipan niyo kung saan niya ilalagay kasi talagang napakaganda naman, sobrang laki. Mas malaki pa siya doon sa ano ko, sa yung kinuha kong kasama niya. Pero yung sa akin kasi masyadong mataba yung mga dahon nun. Ito naman, sana tuloy-tuloy yung ano niya, hindi siya manibago. Dahil ang plano ko kayo. Sobrang ganda niya, napakalaki niya. Dahil may kahoy kaya kung kukunon. Oo. Doon naman. Wow, Eh. Pero at least nice, importante very nakuha ko nice. siya. Oo. Next time, puntahan mo lang dito kung saan na siya nakaposisyon. Ngayon, Yeah. importante nakuha na. Oo. Super pagod, super dumi, super kadiri, super ate. Buti nga ano eh. Buti nga kinuha mo kasi siyempre makikita nung mga taga rito rin eh. Hindi Saka matanda na. marami naghahanap, mamay madaanan, makikita, tapos kukunin siya. Bago mo pa naman siya nabidyuhan, Oo. yung siguro ano pa siya bago mag-lockdown, nakita ko na to, iniisip ko nga kung paano ko siya kunin. Tsaka hindi pa masyado uso mga halaman. Oo, saka Hindi mo ano. iniisip ko akyatin ko ba Oo. or sungkitin. Oo. Pero kagabi, nakita ko yung vlog mo. Kagabi sabi ko, kukunin ko nga talaga yung kahit anong mangyari, kukunin ko na. Ang daming nagsasabi, kuya, kunin mo na, maunahan ka. Sabi ko, hindi ko na kukunin kasi meron na akong isa. Kasi dalawa yan. Pero kung dahil nabasa, bako ni magabat, Oo. na ano kaya, nabasa kaya. Pero at least nakuha mo na. Oo. Oo. Safe na siya. Kaysa kukunin tapos si bebenta, di ba? Oo. Okay na yan. Yan ang pinakamalaki kong nakuha. Oo. Congratulations ulit. Pinaka-mother plant po siya ngayon. Oo, siya yung pinaka-ano ko. Ayun. Ang ganda kaya, tapos sobrang lapad nung ano niya. I-focus na. Sobrang lapad nung ano niya, yung gitna niya. Tapos yung dahon niya napakarami. Yung kapatid niya nandun sa garden ko. So dalawa na kaming may ganyan dito. Parang ganyan siya, diba? Oo, pero parang mas maganda ito ngayon kaysa kanya. Kasi sobrang ano. Kasi malaki na siya, ano, kailangan yung malagyan mo nito, maposisyonan mo din ay Iya. malaki. Diba? Kasi parang iano mo siya kahoy. Para kitang-kita ang ano niya. Pero mapapansin mo talaga, napakaganda pala ng dahon nito. Ano? Oo. Yung dahon niya. Super ano niya. Tingnan mo, yung sa gitna niya ay kulay brown. Tapos parang plastic yung dahon. Oo, napakaganda niya. Saka, mas parang sobrang ano, parang na ano ako na-amaze ako sa kanya ngayon. Kung dati hindi ko siya pinapansin, kasi sabi ko, iisip ko meron na ako, hindi ko na Nung kailangan. nakuha ko, medyo, Oo, parang yung- hinayang ka. Hindi, parang ganon. Nahinayang ka kasi parang ito yung gusto mong kunin kaso wala kang mapaglagyan. Oo, yung tama.
Kasalanan mo, nakita ko doon sa video na gusto mo na siyang kunin. Sabi ko, kukunin ko na. Saka di ba yung coffee table ko na tinanggal, iniisip ko kung doon ko ilalagay. Kasi bulok na, gusto mo yun, sa'yo na lang. Pwede sana yun doon sa gitna. Oo, kunin mo. Pero ayaw ko kasi magkarga eh. Halat lang. Di ba dakula din yon? Oo. Tapos parang ipapatong ni Duman. Oo. Ipapatong. Lagyan mo ng mga bunot nga para dahil Hilingon ko at chan. mag-balance Hilingon siya. ko at chan. Ito kung ano, Oo. big sabi mo, itong dati mong Oo. table. Pwede pa siyang patungan, hindi pa naman siya bulok na bulok. Lalagyan mo na lang siya ng mga ng niyog. Ito yung bunot. nadadala ng sobrang inspired maghalaman. Oo. Yung hindi lang pinipilit na maghalaman. Oo. Yung talagang ever since nasa puso na yung paghahalaman. Oo. Kasi marami naghahalaman na ngayon lang naman natutong maghalaman. Tama. Ang kaibahan ko naman, since nung bata pa ako hanggang sa namilya ko hanggang sa ngayon, na Oo. pamilyado na, ay talagang paghahalaman yung hilig Oo. ko. O, kaya ito kahit mahirap siya, totoo lang, sa totoo lang, Bonggang-bongga. sobrang hirap, sobrang Oo. bigat, mabigat na talaga. Nangalay yung balikat ko. Oo. Dahil nga yung kasama ko nag-vlog, hindi niya talaga ako tinutulungan. So, sorry talaga nga, sinadya ko talagang hindi ka tutulungan. O, kasi sinadya ko makita ako nahirapan na Oo, bitbit tama. ako. Pero deserving ka naman, sobrang ganda niya na. Sige, suggest mo nga Manoy, saan ba ang best position? Suggest please. Sige. O sige ha, aware. Best position niya. Yeah, yung best position niya, yung kasi ayaw niya na sobrang init na. Ayaw kong malalanta siya. Gusto ko nasa magandang kalagayan siya. Doon sa may kubo. Saan? Doon. Malilim siya. Saan na? Halika, ituturo ko sa iyo. Ay, Diyos ko Lord. Wag dito kasi puno na. Ay, puno na pala dito. Puno na dyan. Saan Pwede, kasi dito pwede. Kaso, Aalisin ito. puputulin mo lang naman yata yung ano. Wow, ito na siya. Napakaganda talaga. So, napakalaki niya. Lapad-lapad. Bali kalahati lang yung bird nest ko. Pero mas malalaking dahon ng bird nest ko. Kaso lang ito, sobrang dami niya. At napakalapad. Natutuwa ako na friend ko yung nakakuha. At hindi ibang tao. Kasi kung mapupunta lang sa ibang kamay, ibibinta lang din. At papabayan. At least proud ako yung kaibigan kong nakakuha. So, masayang masaya ako dahil nasa mabuti siyang kalagayan. Ito yung bird nest fern na kasama nung kinuha ng friend ko kahapon or nung isang araw. Nung kinuha ko to, medyo talagang maliit itong ferns na ito. Fern. Saka nilit ng dahon. Kaya ko pinili siya kasi maliit. Yung isa na yun, talagang malaking malaki siya, napakalapad. So, dahil medyo malayo-layo ng konti sa bahay, mas pinili ko yung mas maliit na ferns. Ito nga yung maliit na ferns. So, ito, hindi masyadong malaki yung ano nito, hindi siya malapad. Hindi katulad nung naiwan ko, na kinuha ng friend ko, na talagang lapad. So yung laki niya doble kaysa laki nito. So ang kaibahan lang nito, yung dahon niya sobrang laki. Yung ferns na kinuha ng friend ko, medyo maliliit lang yung dahon pero napakalapad at napakadami. Hindi ito kalayuan sa aming mga kabahayan dito sa Barangay Gubat. Medyo siguro mga nasa 150 meters lang yung layo nito sa amin. Medyo nasa baba ito ng kasi nasa ilog siya. Samantalang yung mga kabahayan namin medyo nasa mataas na lugar. So dito namin kinuha yung bird nest. Diyan sa mismo sa may na yan. Yung puting parang tela na nakasampay sa kahoy. So diyan nakalagay yung bird nest, yung giant bird nest na kinuha namin. So yung baha umabot sa mataas diyan sa halos diyan sa mga dahon ng kahoy. So yung bird nest nasa baba. So ayun, kung hindi namin siya kinuha, malamang nasa nasa ilalim ng mga buhangin
or inanod, or pwedeng nasa dagat, or pwedeng nasa ilalim ng mga buhangin. But yung ginawa namin, wala kaming intention na i-save talaga yung halaman. So ang intention namin ay kunin lang siya at alagaan, uwi sa bahay at alagaan. So hindi namin alam na masisave namin siya kasi wala naman, hindi namin alam na may darating na sakuna na ganong kalakas, na ganong ka yung baha, ganun kataas yung baha. So talagang ang intention namin ay kukunin lang talaga siya at alagaan. So wala kaming intention na i-save yung halaman, yung giant bird nest. Kasi nga napakaganda niya at siyempre gusto namin siyang i-save doon sa mga nangunguha. Gusto namin unahan yung mga nangunguha ng mga halaman na dumadayo dito. Siyempre dito to sa aming lugar, gusto namin kami yung kukuha kasi nga mas alam namin na hindi namin papabayaan. Saka isa pa, hindi kami yung nagbebenta ng halaman. So plantita talaga kami. Yung ganon. So, yun. So, kaprom din nandito ako mismo sa, mismong ilog na kinuna namin ng bird nest. So, ang layo nito, umaabot siguro sa 150 meters or mas mababa pa kasi hindi naman kalayuan sa bahay. Narinig ko nga yung mga, yung mga salita ng mga tao. Dito namin kinuha yung giant bird nest. So, hindi namin alam na darating yung bagyo na malakas. Hindi namin alam na magbabaha ng napakataas. Kaya yung purpose namin is alagaan lang talaga yung giant bird nest na yon kasi napakaganda niya. So although talagang may bilag ako doon, hindi ko pa na ipopost at talagang sinabi ko na hindi ko na siya kukunin. Pero yung kaibigan ko talagang gustong gusto niya rin kaya kinuha niya na. So okay lang kasi kaibigan ko naman yun. Saka isa pa nandito sa amin. Talagang malapit lang sa amin. So yun. Natutuwa ako kasi na-save namin siya 3 weeks before maglandfall yung ang Quinta na bagyo. Tapos susikin yung Rolly. Tapos pang tatlo yung Olise. So yung sa Quinta hindi masyadong parang hindi masyadong baha. Pero yung kahoy natumba na siya dahil sa lakas ng hangin. Kaya naabot din siya ng baha, yung tubig baha yung yung giant bird nest. Pero that time hindi ko siya chinek. Tapos nung kasi mabilisan lang yung pagdating kagad nung pag after Quinta, kinabukasan diyan na naman si Rolly or 2 days before after ng manalasa si Quinta, nandiyan na naman si Rolly. So sobrang lakas yun. So siguro doon pa lang kasi chinik ko nung after ng Rolly, chinik ko siya. Kumukuha pa nga ako dito ng puting bato sa ilog. So chinik ko yung kahoy. Talagang siya, natumba na siya at inabot na ng baha. Tapos nung dumating ulit yung yung Ulysses, sobrang taas ng baha niya. So umabot niya dun sa mga dahon ng kahoy yung baha niya. Kung napapansin niyo talagang yung itaas niya may mga may mga dahon ng mga galing sa parang inanod. So yung ganong kataas. So ayun, hindi na accidentally na save namin yung bird nest. Sa totoo lang mga kaprom, hindi ako aware dun sa sinasabi ng DENR na ipagbabawal yung kumuha ng mga halaman sa mga kagubatan. Or sige, aware na ako dun sa kagubatan. Pero yung mga nasa creek, mga gilid ng ilog, siguro dapat pinagbibigyan yun, ilagay sa batas na pwedeng yung payagan yung kumuha ng mga halaman, yung mga gustong mag-alaga ng halaman, lalo dun sa mga delikadong lugar na katulad ng ilog na talagang pag bumaha talagang tudong-tudo. So napakaraming halaman na tumutubo sa ilog, sa gilid ng ilog, lalo sa mga creek. Napakaraming halaman, doon mo makikita yung mga rare plants eh. So dahil doon na dahil sa mga nagpa-plants katulad natin mga plantito, plantitas na mahilig sa halaman. So malaking tulong natin sa environment. Hindi para para yung sinasabi na nasisira natin yung mga environment, yung
yung kalikasan dahil kinukuha natin ng halaman. Parang hindi eh. Kasi yung ginagawa natin, kukuha tayo ng halaman, tapos parang nililipat lang naman natin. So, parang walang nasisira. So, ang nangyayari pag kumuha tayo ng halaman sa, halimbawa sa gilid ng ilog, sa creek, sa mga kanal. So, ang nangyayari, nasisave natin yung mga yung mga plants. Instead na ano rin siya ng baha, parang iano lang siya ng baha, at least na nakuha natin. So, yung mga nagsasabi na yung nagpo-poach, parang hindi magandang pakinggan yung nagpo-poach. Kasi sa totoo lang, yung mga tao, bibihira naman yung taong gustong masira yung kalikasan. So, dapat yung pinagtutuunan ng pansin, yung pagpuputol ng mga kahoy. Kasi yan talaga yung yung talagang sila yung nakakasira ng kalikasan. Although yung nature, mas mabagsik kung sumira ng kalikasan. Hindi lahat ng activity sa mga human, ng mga tao, nasisira yung kalikasan natin, yung environment ba. So, yung talagang sumisira naman talaga ng natin, yung illegal loggers. Saka nature, parang nature by nature. Katulad nung bagyo na dumaan, di ba yung mga halaman na hindi pinapakuha sa atin ng DNR sa kagubatan, kahit diyan sa bandang hindi namin ginagalaw yan, yung mga nasa niyugan. So ang nangyari, lahat nawala, wash out ng hangin. So lahat yun nawala. So yung mga pinapangili na, wag mong tatanggalin, wag mong nasisira, ikukulong ka ng, didimanda ka ng DNR, dahil parang ganon, basta something na ganon. So, masasabi ko lang, at least yung mga katulad natin na plantito, na nakakatulong tayo sa pag-save ng mga nilalang sa ating mga kapaligiran. So, tanungin natin yung DNR kung anong na-save nila. Yung mga mga illegal loggers, binibigyan pa nilang permit para maging legal yung ginagawa nila. So, useless din naman yung mga sinasabi nila na pagbabawal na kukuha ng halaman. So, halaman na nga lang pinagdadamot pa. Tapos kumbaga, yung halaman kasi nasisave natin eh. Parang kukunin mo sa isang lugar, tapos ililipat mo lang sa isang lugar. So, walang nasisira. Nagiging nasisave sila, nagkakaroon sila ng pagkakataon na may mag-alaga sa kanila kasi nga ayun, maraming gustong mag-alaga. So yung mga katulad natin na plantita at plantito, malaking tulong sa atin, sa ating environment, sa ating kalikasan, yung pagiging mahilig natin sa halaman. Kasi hindi naman natin pinapatay yung mga halaman kung kukunin natin sa mga gilid ng ilog, gilid ng gubat, sa mga kanal, sa creek na daanan ng mga tubig. So nasisave natin yun eh. Mga kapromdi, malaki ang tulong natin sa ating environment kasi tayo yung nag-aalaga ng kagandahan ng mundo. Kahit hindi tayo kumuha sa mga gubat, at tayo pa rin yung nagpapaganda ng ating mga kapaligiran. Tayo yung parang in charge sa ating mga bakuran, sa ating mga diyan sa kapatagan na tinitira natin na dinadaanan ng mga tao. So tayo yung nag-aalaga nun eh. Tayo yung naglalagay ng mga puno. Hindi naman sila kusang tumutubo diyan sa mga malalapit sa kabahayan, sa mga ating mga bakuran. So tayo naglalagay ng mga halaman, tayo naglalagay ng para gumanda yung ating environment, yung kapaligiran natin. So dapat maging proud tayo bilang plantito at plantita. Yung kapromde. So, yun ang para sa aking sa aking pananaw lang yun. So, mahalaga sa akin. So, nakapag-save kami ng 2 giant bird nest. So, instead na kainin siya ng buhangin, kainin siya ng tubig, at least na-save siya. Kahit natamaan siya ng bagyo, doon sa bakuran ko at sa bakuran nyo, kung kaninong bakuran, yung halaman, inaano pa rin natin, sinisib at tinatry pa rin natin na masave siya. Tinatry natin na bumalik sa kanyang pagiging magandang anyo. Yung kapromde. Mayroon tayong mga nakukuhang idea sa kapwa natin plantitos, plantitas.
napakahalaga natin sa environment. Hindi tayo salot ng kalikasan. Tayo yung nag-aalaga ng kalikasan. Tinatry natin na i-revive yung kalikasan sa ating bakuran. Yun mga kapromdi. Maraming salamat sa inyong panunood at don't forget to subscribe on my YouTube channel. At pakishare na rin po. Marami pong salamat. Mabalos.